Maray nagabi po. Kumusta mga kaibigan, mga lods? Andito po ako ngayon sa Pulangi Integrated Terminal, Transport Terminal. Pabalik po ako ng Manila sa Arcovia po yung baba ko. Ang akin pong sasakyan ay yung Bigolis Sarug. Paalis na yung Alps. Tapos eto, nakaparada ngayon yung Legazpi Centude Transport. Mamaya pa po darating yung aking sasakyan na 6:30 po yung dating po niya rito sa terminal. Kaya ito, napakaganda pa rin mga kaibigan itong terminal po namin dito sa Pulangi sa Albay. Yun nga lang, may bayad na yung CR, 5 piso. Nung bagong blinag ko, walang bayad pero ngayon meron na. Pang maintenance daw, wala bang binibigay yung ating munisipyo? Nagtatanong lang po. Dito na ako mga kaibigan, nasa biyahe na po kami. Sa loob na po ako ng Scania bus ng Bicolis Sarug. Napakaganda po at napakaluwag nitong upuan. Bali, ito mga lads, 2x1. Napakaluwag po ng kanyang legroom. Tapos maganda po yung kanyang aircon. Mayroon din pong charging port. Eto na mga kababayan, andito na po kami sa may Pagbilao, Quezon. Nasa may McDo. Dito po yung kanilang stopover. Napakarami po ng mga bus na nandito. Hindi po ako nakapag-vlog, nakapag-video sa loob ng bus kasi nakakaya. Mukhang mayayaman yung mga nakasakay sa Bicolis Sarug. Kaya nakakaya po mag-video, mag-vlog. Hindi ko na rin po na-videoan, baka magalit sila. Kaya dito na lamang po ako sa labas pag baba, pag stop over. Hindi na nga po ako kanina nakababa sa may bandang Naga City kasi din po nag-stop over yung bus. Di ko alam na yun na pala yung stop over. Kasi po ako nakakain. Eto mga kaibigan, yung taco bus ng Bicolis Sarug. Napakaganda pala. Ngayon ko lang po siya nasilayan. Ngayon ko lang siya nakita. Napakaganda po pala dito ng taco bus ng Bicolis Sarug. Inaantay po natin yung pagdating din ng taco bus na sleeper bus ng Kagsawa. Napaka-forma po pala ng taco bus nito. Napaka malupit, napakaganda mga lods mga kaibigan ng taco bus po ng Bicolis Sarug. Napakaganda mga kaibigan, mga lods ng mga bus po ng Bicolis Sarug, Piña Francia, St. Jude na nandito. Wala po ako nakita ng pintadas na biyaheng Visayas na nandito. Kasi dito po talaga yung kainan po nila sa may McDonald's, sa may Pagbilao, Quezon, malapit sa Lucena. Pero kapag kasi kakain ka sa McDonald's, dipindot yun, napakahirap magpindot. Pag di ka sanay, nakakahiya. Pero pwede naman pong magpatulong doon sa mga crew. Eto mga lads, mga kaibigan, yung sleeper bus ng Bicolis Sarug, napakaganda rin po yan, no? Ang lupit, napaka-forma po talaga. Ang sarap siguro dyan sumakay. Talagang komportable po kayo at makakatulog po kayo ng maayos kasi nga po sleeper bus. Hindi ko pa po mga kaibigan, mga kababayan, nasubukan sumakay sa ganyan na sleeper bus ng kahit anong bus company. Sa akin kasi medyo pricey po kasi dyan, kaya kumbaga nagtitipid din. Okay na rin sa akin yung medyo royal class din na medyo maganda rin naman po yung upuan at maganda rin naman po, komportable. Pero siguro kapag nakaipon po tayo ng konti, masusubukan din po natin na masakyan yung kanilang mga sleeper bus kapag medyo maganda-ganda po yung kitaan. Yun po mga kaibigan, yung sinakyan ko, Scania bus po ng Bicolis Sarug. Napakaganda at napaka-komportable po. Hindi ko nga po mga kaibigan, mga kababayan na malayan na nandito na po kami. Masarap pa po yung tulog ko kanina bago po bumaba. Nagbabaan na po pala yung mga ibang mga kasaman po namin ng mga pasahero, pero ako masarap pa po yung tulog ko. Napaka-komportable po talaga, wala po kayong mararamdaman. Wala po akong mararamdaman masyado na lubak na sa ganda po siguro talaga ng bus po nila. Eto, paalis na rin yung isang Piña Francia bus na napakaganda rin. Talagang sulit at maayos sumakay po sa mga bus po ng Bicolis Sarug, Piña Francia, St. Jude. Maluluwag mga kaibigan yung kanilang legroom. Tapos pwede nyo po itaas yung sa may tuhod po ninyo. Tapos pwede nyo pong medyo ihiga yung inyo pong upuan sa likod. Pero wag naman yung sobrang higa, baka di na po komportable yung sa likod po natin. Kawawa naman. Eto, paalis na yung isang Piña Francia bus. Maya maya siguro paalis na rin po kami. Napakarami po talaga ng mga bus company na pauwi po sa atin sa Bicol. Ang magagandang klase, magagandang mga bus. Isa na rin po ito mga kaibigan, yung Bicolis Sarug, Piña Francia, tapos Legazpi St. Jude at iba pa. Yun lamang mga lods mga kaibigan. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi. Paalis na rin po kami. Kaya nagsipag-akyata na po yung mga kasama ko. Andito pa lang po ako kasi nantay ko po umalis tong Scania bus na Piña Francia. Hindi po. God bless. Salamat.